Isang magandang araw sa inyong lahat mga idol. This is RJ Arts TV. So medyo matagal tayong hindi nakapagawa ng video mga idol. 1 month na na hindi tayo nakapag-upload kasi nga medyo masama talaga yung panahon, maraming kalamidad. So ingat po tayo mga idol. So ngayon palang araw na to mga idol is may gagawin tayo na isang simpleng buttstock lang yung gagawin natin, no. Napaka-simple lang ito at alam kong kaya niyo yung sundan. And before ang lahat mga idol, shout out po pala ang lahat ng ating mga subscribers dyan at ang ating mga silent viewer. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Hindi ko man kayo maiisa-isa, pero ako po yung naglubos ng papasalamat sa inyong patuloy na suporta dito sa ating YouTube channel, which is RGR TV. So ngayong araw na to mga idol, ito yung minamit ko pala na 3/4 ang size nito, yung male and female adapter para pwede natin siyang i-remove. Tapos ito, dalawang 1 inch yung size niya, pero magkaiba sila ng haba, at saka mayroon din tayong flat na PVC. So ang size pala nito mga idol, yung 3/4 dyan na orange, yung size niya is nasa 24.6 cm yung haba niya. Tapos yung 1 inch naman na PVC blue, yung mahaba, is nasa nasa 22.6 cm. Tapos yung isa naman, yung maiksi, nasa 21.2 cm. So una natin gagawin mga idol is gagasgasin natin yan para kumapit talaga yung ating shoe glue na ginagamit. So kailangan natin siyang gasgasin para mas matibay siya, no. Kapit na kapit yan sa ating pagdinikit na natin yan. So panoorin nyo lang hanggang sa dulo mga idol para masundan nyo kung paano natin sinet up yung ating napakasimpleng buttstock na ating ginagawa. So God bless po, enjoy po sa panonood, and magandang araw po sa inyong lahat mga idol.